Kasado na po ang 250 million pesos na supplemental budget na magpopondo sa iba't ibang mga proyekto ng pamahalang panlungsod ng Dagupan at matapos po itong aprubahan ng Sangguniang Panlungsod. Ang karagdagang pondo po ay ilalaan para sa pagpapatuloy at pagpapalawak na umiiral na programa gaya ng road elevation projects, pagpapatayo ng mga bagong school buildings at pagbili ng karagdagang ambulansya para sa mga emergency response efforts ng lungsod. Bahagi rin ng pondo ang alokasyon para sa Dagupan City Scholarship Program na kasalukuyang may higit 4,000 scholar. Ayon sa LGU, target nilang madagdagan pa ito ng 1,000 na bagong benepisyaryo upang mas maraming kabataan Dagupenyo ang makinabang sa pondo mula sa buwis ng mamamayan. Samantala sa regular session na isinagawa kamakailan ay mabilis ding inaaprubahan ang isang ordinansa at labing-isang resolusyon na layong higit pang mapalakas sa mga serbisyong pampubliko ng lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.